Curious ka ba kung ano ang nangyayari sa katawan mo kapag araw-araw kang kumakain ng apat na itlog? Parang wow, apat ha. Hindi isa, hindi dalawa, kundi apat. Siguro iniisip mo, nako, baka sumabog ang kolesterol ko. Pero teka lang, hindi ganun kasimple ang kwento. Alam mo naman tayong mga Pinoy mahilig sa itlog. Almusal, itlog. Ulam sa hapunan, itlog din. Minsan nga kahit pulutan, itlog pa rin. Pero lagi nating naririnig nakakataas ng kolesterol ang itlog. Kaya ang tanong, kung apat na itlog ang kainin mo araw-araw, delikado ba talaga? Kung ikaw, ilang itlog ang kaya mong ubusin sa isang kainan? 3? 4? O baka isang dosena gaya ng mga bodybuilder? I-comment mo sa baba. Gusto kong malaman. Ngayon, himayin natin ang siyensya. Pero promise, hindi boring. Kasi ang cholesterol, hindi lang bad guy yan. Meron ding good cholesterol na parang bida sa pelikula. At ang itlog, interesting kasi minsan nakakatulong pa itong pataasin ng good cholesterol. Kaya hindi agad ibig sabihin na apat na itlog equals masama. Kaya huwag muna tayong matakot. Sa susunod na minuto, pag-uusapan natin kung sino ba talaga ang tunay na kalaban ng kolesterol. At clue, hindi lang itlog ang may kasalanan. Kaya stay tuned. Unahin natin, ano ba talaga ang kolesterol? Madalas naririnig, pero minsan parang nakakatakot na salita. Pero teka, hindi lahat ng kolesterol ay masama. At kung tutuusin, kailangan natin ito para gumana ng maayos ang katawan. Ang kolesterol ay isang uri ng taba na natural na ginagawa ng ating katawan. Isipin mo siya parang si kuya na laging nandiyan para sumuporta. Kailangan natin ito para sa hormones, cell membranes at paggawa ng vitamin D. Pero gaya ng mga pelikula, may bida at may kontrabida. HDL o good cholesterol, ito ang superhero. Siya yung naglilinis ng ugat. Parang street sweeper na nag-aalaga sa puso mo. LDL or bad cholesterol, ito naman ang kontrabida. Kapag sobra, naiipon sa ugat at nagdudulot ng bara. Parang kalat sa bahay, kapag tambak na, hindi mo na makita ang remote ng TV. Ngayon, curious ako, alam mo ba kung mataas o mababa ang kolesterol mo? Kung nakapagpalaboratory ka na, i-share mo sa comments. I-type mo ang isa kung okay at 0 kung mataas. At ilagay mo na rin kung saan ka nanonood. Baka may nanonood pa mula sa probinsya habang nag-aalmusal ng itlog. Ay, ang itlog, paborito ng marami sa atin, lalo na sa almusal. Pero lagi nating naririnig, nakakataas ng kolesterol ang itlog. Ayon sa mga pag-aaral, karamihan ng tao ay hindi tumataas ang LDL cholesterol kahit kumakain ng itlog araw-araw. Sa katunayan, may research mula sa American Journal of Clinical Nutrition na nagsasabing kahit hanggang 7 itlog kada linggo, walang problema sa kolesterol ng mga healthy adults. Good news para sa mga egg lovers. Ang katawan natin ay parang master chef. Kapag marami kang kinain na kolesterol, binabawasan ng atay ang sariling gawa nito. Kaya hindi basta-basta tumataas ang kolesterol kahit araw-araw kang may itlog sa plato. Ang itlog ay puno ng nutrients, protein, vitamins A, D, E, B12, folate, selenium. Maraming tao ang nag-aalala na baka magkaproblema sila sa kolesterol kapag 4 na itlog ang kinain, pero tandaan, ang sikreto ay moderasyon. Isipin mo parang kape, masarap, pero kung sobra, baka magpalpitate ka. Kaya balance pa rin ang susi. Kung nag-aalala ka sa 4 na itlog kada araw, importante ang moderasyon at healthy lifestyle. Kaya gusto kong marinig mula sa inyo, ano ang paborito mong luto ng itlog? Sunny side up ba? Scrambled? O hard-boiled? I-comment mo sa baba, baka magka-exciting recipe exchange pa tayo. Huwag matakot sa itlog, basta't balanse ang diet mo. Sa susunod, pag-uusapan naman natin ang mga benepisyo ng itlog at kung paano ito nagiging parte, healthy lifestyle, itlog at cholesterol. Bakit hindi nagpapataas ng kolesterol? Itlog, okay, ito na ang madalas na tanong. Kung araw-araw ba akong kumain ng itlog,
tataas ba ang kolesterol ko? Sagot, hindi. At kung tutuusin, matagal nang napabulaanan ang takot na yan. Galing pa sa mga luma at kulang na research noong dekada 60. Kaya relax muna tayo. Ang katawan natin parang master chef. Kapag marami kang kinain na kolesterol, binabawasan ng atay ang sariling gawa nito. Parang sa restaurant, kung marami ka ng in-order, hindi na magdadagdag ang chef ng extra ingredients. Kaya hindi basta-basta tumataas ang kolesterol kahit araw-araw kang may itlog sa plato. At ito pa ang masaya, ang itlog ay nakakataas ng HDL o good cholesterol. Isipin mo, habang kumakain ka ng itlog, may mga mini superheroes na naglilinis ng ugat mo. Parang Avenger sa loob ng katawan mo pero ang kalaban ay bara sa ugat. Bukod pa diyan, puno ng sustansya ang itlog. Protein, vitamins A, D, E, B12, folate, selenium. Parang buffet na nakapaloob sa isang maliit na shell. Sulit na sulit. Pero tandaan, hindi lahat pare-pareho ang reaksyon ng katawan. May iba na sensitibo, kaya moderation pa rin ang susi. At sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano maiiwasan ng mataas na kolesterol habang tuloy ang egg experience. Kaya huwag kayong aalis. Sino ang mga hyper-responders? Alam nyo ba, may espesyal na grupo ng tao na tinatawag na hyper-responders. Sila yung mga taong parang may kakaibang superpower, pero hindi yung tipong lumilipad o nagiging invisible ha. Ang power nila, mabilis tumaas ang LDL o bad cholesterol kahit konti lang ang taba o itlog na kainin. Parang may built-in alarm system ang katawan nila na nagsasabing, "Uy, cholesterol alert!" Ayon sa mga pag-aaral, mga 30% ng tao ay pwedeng makaranas ng ganitong sitwasyon. Akala mo, okay lang, itlog lang naman yan. Pero sa kanila, biglang boom! Tataas ang cholesterol. Kaya kung ikaw ay isa sa mga ito, parang may warning bell na tumutunog sa loob ng katawan mo tuwing may itlog sa plato. Ngunit huwag mag-alala, hindi lahat ng tao ay hyper-responders. Kumbaga sa klase, may ilan na mabilis mag-react, pero karamihan chill lang. Kung ikaw ay may family history ng heart disease o mataas na cholesterol, mas mabuting mag-ingat. Parang sa pamilya, kung may history ng drama, kailangan mong magdisiplina para hindi maulit. Isipin mo na lang, parang sa barkada, may kaibigan na kahit isang baso lang ng kape, hindi makatulog buong gabi. Pero meron din na kahit 3 tasa, tulog pa rin agad. Ganyan din ang katawan natin pagdating sa kolesterol. Iba-iba ang reaksyon. Kaya naman, kung may kilala ka na mabilis tumaas ang kolesterol, kahit konti lang ang taba sa pagkain, itag mo sila sa comments para mapanood ito. Malay mo, makatulong sa kanila ang info na ito. At syempre, share mo rin ang kwento mo. Baka may tips ka kung paano mo mino-monitor ang cholesterol mo. Tara na't mag-share ng mga kwento at tips. Ngayon, alamin natin kung sino ba talaga ang tunay na kalaban ng cholesterol. At clue, hindi lang ito yung mga nakabangga mo sa traffic o yung kasamahan mong laging late sa opisina. Kailangan nating pag-usapan ang mga aspeto ng ating diet at lifestyle na talagang nakakaapekto sa cholesterol levels. Kaya huwag kayong bibitaw. Abangan ang susunod na bahagi. Saturated fat, ang totoong kalaban, mga ka-egg lovers. Ito na ang tunay na usapan. Hindi itlog ang pangunahing problema pagdating sa cholesterol. Ang saturated fats at trans fats ang mas malaking driver. Kung may nagsasabi na itlog lang ang dahilan ng mataas kong kolesterol, parang sinisisi mo ang mabait na kapitbahay na walang kasalanan. Halimbawa, bacon, butter, at processed meats. Yan ang mga tunay na kontrabida sa almusal at madalas silang kasama ng itlog sa ating mga plate. Pero huwag mag-alala dahil pwede pa rin tayong mag-enjoy ng masarap na breakfast na mas healthy. Sa pamamagitan ng pagdagdag ng fresh gulay sa ating omelette tulad ng leafy spinach
at juicy tomatoes, nagiging mas masustansya at mas maganda ang ating almusal. Dagdag pa rito, may mga healthy fats na pwedeng ipalit gaya ng olive oil o avocado oil na hindi lamang mas masustansya, kundi nagbibigay din ng mas magandang lasa. Isipin mo, isang hearty breakfast ng itlog na may creamy avocado, parang sosyal na brunch na nasa bahay ka lang at hindi mo na kailangan ng mamahaling kafe. Tandaan, hindi itlog ang kalaban, kundi ang saturated fats na sumasabay sa kanya at nagdadala ng panganib sa ating kalusugan. Kaya naman, sa susunod na maghahanda ka ng almusal, piliin natin ang mas masarap at ligtas na kombinasyon. Ang little tweaks na ito sa ating pagkain ay makakatulong hindi lamang para sa ating kolesterol, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan. Mag-enjoy ng mas masustansyang pagkain at samahan pa ng good vibes at tiyak na magiging mas masaya ang ating almusal. Energy boost mula sa itlog. Mga ka-egg lovers, eto na ang exciting part. Energy boost mula sa itlog. Kung minsan ba nararamdaman mo na parang drained ka, pagod, nanghihina, o mabagal bumangon pagkatapos ng workout, o kahit sa pang-araw-araw na gawain, aba, baka ang sagot ay nasa plato mo. Ang pagdagdag ng egg protein ay isa sa pinaka-epektibo at makapangyarihang solusyon sa nutrisyon na pwede mong gawin. Pero teka, may mas nakakagulat pang impormasyon. Akala ng marami ang itlog ay puro protina lang. Pero ang totoo, ang yolk o pula ng itlog ang may dalang malaking benepisyo. Oo, dun nakatago ang energy magic. Kapag kumain ka ng lean meat, mga 10 hanggang 20% lang ng protina ang nagagamit ng katawan bilang enerhiya, medyo mabagal at hindi efficient na fuel. Pero ang itlog, dahil may healthy fats mula sa yolk, ibang usapan. Tinatayang 65% ng isang itlog ang pwedeng gawing energy ng katawan. Ibig sabihin, mas kaunting pagkapagod, mas steady ang energy buong araw, mas malinaw ang konsentrasyon, at mas stable ang blood sugar. Parang may sariling power bank ang katawan mo, kaya nga maraming tao ang lumilipat mula sa cereal o toast papunta sa itlog sa umaga. Ang resulta, hindi lang sila busog ng isang oras, kundi 4 hanggang 6 na oras. Kaya kung gusto mong iwasan ang biglang gutom bago tanghali, itlog ang sagot. Parang almusal na may built-in anti-hungry mode. At kung nagtataka ka kung bakit madalas kasama ang itlog sa mga diet para sa weight loss, ito ang dahilan. Dahil busog ka ng mas matagal, hindi ka basta-basta mag-snack ng kung ano-ano. Kaya mas kontrolado ang calories mo. Excellent strategy, di ba? Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang kahangahangang parte ng itlog, ang egg white. Hindi lang ito simpleng puti. Sa loob nito ay may mga antimicrobial proteins. Ibig sabihin, natural silang lumalaban sa bakterya, kasama na ang mga mapanganib. Bakit kaya ganito? Kasi ang itlog ay parang protective shield ng kalikasan. Bago pa mabuo ang sisiw, kailangan niyang protektahan ng sarili laban sa bakterya sa paligid. Kaya ang egg white ay may mga enzyme na bumabasag sa dingding ng bakterya, mga protina na humahadlang sa bakterya na magnakaw ng nutrients, molecules na kumakapit sa iron para hindi magamit ng pathogens, at compounds na kumakapit sa biotin, vitamin B7. Para bang may sariling army ang egg white na nagbabantay sa loob. At ito pa, isang mito na baka narinig mo na. Ang hilaw na egg whites ay nagdudulot ng biotin deficiency. Totoo, kung araw-araw kang umiinom ng 10 hilaw na egg whites, parang Rocky Balboa style. Pero kapag niluto ang egg white, nasisira ang compound na responsable dito. Kaya hanggat niluto ng maayos ang itlog mo, wala kang dapat ipag-alala. Safe at healthy pa rin. Kaya mga ka-egg lovers, anong style ng itlog ang nagbibigay sa inyo ng energy boost? Scrambled ba, sunny side up, o hard-boiled? Ako,
Kapag may workout, gusto ko yung hard-boiled, madali, portable, parang energy bar na gawa ng kalikasan. I-comment mo sa baba ang paborito mong luto, baka makakuha pa tayo ng bagong exciting recipe ideas. Kaya tandaan, hindi lang protina ang hatid ng itlog, kundi energy, protection, at nutrients na parang all-in-one package. Kaya sa susunod na maramdaman mong pagod ka, baka itlog lang ang kailangan mo. Egg power, mga kaibigan. At sa susunod na bahagi, pag-uusapan pa natin kung paano gawing mas creative at mas healthy ang pagluluto ng itlog. Stay tuned! Healthy cooking tips. Okay, mga ka-egg lovers, eto na ang masarap na parte, healthy cooking tips. Kasi kahit gaano pa kabusog at kanutritious ang itlog, kung mali ang pagluluto, pwede pa rin itong maging pasaway sa kolesterol. Pero huwag mag-alala, may mga mas masarap at mas healthy na paraan para magluto ng itlog na hindi nakakasama sa puso. Una, subukan natin ang boiled o poached na itlog. Simple, mabilis at syempre, masustansya. Para sa boiled, pakuluan lang ang tubig at ibaba ang itlog. Boom! Tapos na. Para naman sa poached, lagyan ng kaunting suka ang tubig para hindi magkalat ang egg white. Parang magic trick sa kusina, di ba? At ang resulta, eleganteng itlog na parang pang-hotel breakfast. Pangalawa, kung gusto mo ng scrambled eggs, gumamit ng non-stick pan at kaunting olive oil. Alam mo ba na ang olive oil ay puno ng healthy fats? Para itong superhero sa kusina na tumutulong labanan ang bad cholesterol, kaya pwede kang mag-scramble ng itlog ng walang guilt. Egg joy ka na, heart-friendly pa. At syempre, hindi kumpleto ang itlog kung walang gulay. Ihalo mo sa spinach, red bell peppers, at tomatoes. Isang masarap na omelette na colorful pa, parang fiesta, sa plato. Mapapansin mo na mas balanced ang pagkain mo. Parang naglalaro ka ng puzzle kung saan lahat ng piraso ay perfect match. At bonus, mas busog ka ng mas matagal. At speaking of balance, may isang study mula sa American Journal of Clinical Nutrition na nagsasabing ang mga taong kumakain ng itlog bilang parte ng balanced diet ay hindi naman nagkakaroon ng mataas na kolesterol. Ibig sabihin, kung nasa tamang konteksto, walang dapat ipag-alala. Hindi itlog ang kalaban, kundi yung mga unhealthy na kasama nito. Ngayon, gusto kong marinig mula sa inyo. Share nyo sa comments ang paborito nyong healthy egg recipe. Baka ma-feature pa natin sa susunod na video. Malay mo, ang recipe mo ang maging susunod na exciting star ng channel. Pero tandaan, hindi lang itlog ang dapat tingnan, kundi ang buong diet. Ang itlog ay mas masaya kapag may kasama pang prutas, gulay, at iba pang masustansyang pagkain. Kaya tara, sama-sama tayong maging healthy, exciting, at masaya sa ating pagkain. Kasi sa huli, hindi lang ito tungkol sa itlog, kundi sa lifestyle na pinipili natin araw-araw. Context matters. Mga ka-egg lovers, eto na ang mahalagang punto. Context matters. Ang kabuuang diet ang mas mahalaga. Oo, tama ang narinig nyo, hindi lang itlog ang bida sa ating health story. Kung balanced ang pagkain natin, may prutas, gulay, whole grains, mas maliit ang epekto ng itlog sa ating cholesterol levels. Parang sa buhay lang yan, di ba? Kung may iba kang magagandang aspeto, trabaho, pamilya, kaibigan, kahit may isang sakripisyo, hindi agad bumabagsak ang buong kwento. Kumbaga, kung ang diet mo ay puno ng masustansyang pagkain, ang itlog ay parang icing sa ibabaw ng masustansyang cake. Bonus na masarap, pero hindi siya ang buong kwento. Ngayon, kung ikaw ay may diabetes o heart disease, huwag kalimutan na mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago magdagdag ng 4 na itlog araw-araw. Kasi bawat katawan ay iba-iba. Parang may kanya-kanyang kwento ang bawat isa sa atin. Ang ibang tao, parang ang itlog,
ay kasama sa happy ending ng kanilang health journey. Pero sa iba, ang itlog ay parang nobelang puno ng drama at twists, kaya kailangan ng tamang diskarte. Kaya naman, kung may doktor ka na nagbigay ng payo tungkol sa itlog, ano ang sinabi nila? I-share mo sa comments para matuto rin ng iba. Malay mo, sa simpleng kwento mo, makatulong ka sa kapwa na nahihirapan ding magdesisyon kung itlog ba o hindi. At speaking of studies, may isang research mula sa American Journal of Clinical Nutrition na nagsasabing ang pagtaas ng cholesterol levels dahil sa itlog ay mas nakikita sa mga taong may existing health conditions. Sa kanilang pag-aaral, ipinakita na sa mga malusog na tao, ang pag-consume ng isa hanggang 2 itlog kada araw ay hindi nakakaapekto sa cholesterol levels. Pero sa mga may heart disease, mas maingat dapat. Kaya hindi one size fits all ang usapan dito. Kaya laging tandaan, ang itlog ay may lugar sa balanced diet, pero ang mas mahalaga ay ang kabuuang kwento ng ating kalusugan. Hindi lang kung ano ang nasa plato, kundi kung paano natin pinapahalagahan ang ating lifestyle, ehersisyo, tamang tulog, at syempre, masustansyang pagkain. Parang teleserye ng buhay, hindi lang isang karakter ang nagdadala ng kwento, kundi lahat ng aspeto ng ating araw-araw. Sa huli, ang itlog ay hindi kontrabida, kundi supporting role sa mas malaking pelikula ng ating health journey. Kaya huwag matakot, huwag din sobra, balance lang. At kung gusto mong maging bida sa sariling kwento ng kalusugan mo, piliin ang tamang kombinasyon ng pagkain. Exciting, healthy, at masaya. Ngayon, ilatag na natin ang bottom line. Para sa karamihan ng healthy adults, 4 na itlog kada araw ay hindi malaking problema, lalo na kung ito ay bahagi ng isang balanseng pagkain at aktibong pamumuhay. Hindi agad ibig sabihin na 4 na itlog. Cholesterol overload. Ang susi ay nasa tamang diskarte. Ang sikreto, moderation, healthy cooking, at balanseng dieta. Hindi porket masarap ang itlog, pwede ng unlimited. Tandaan, ang tunay na kalaban ay yung mga processed foods na puno ng saturated fats at cholesterol. Parang sa barkada, may isa kang mabait na kaibigan, ang itlog. Pero kung lagi siyang may kasamang pasaway, bacon, butter, processed meats, doon nagiging problema. Sa halip, i-partner natin ang itlog sa mga sariwang gulay, prutas at whole grain. Isipin mo, isang omelette na may spinach, tomatoes at bell peppers. Tapos may side na prutas. Parang fiesta ng sustansya sa plato. At syempre, ang itlog ay loaded ng protein at vitamins na tumutulong magpanatili ng malusog na pangangatawan. Sulit na sulit, di ba? Kung may concern ka, bantayan ang kolesterol mo at kumonsulta sa doktor. Kasi bawat katawan ay may sariling kwento, iba-iba ang reaksyon. Ang mahalaga, kilalanin mo ang sarili mong health journey at higit sa lahat, huwag matakot sa itlog. Gamitin ito bilang parte ng mas masustansyang lifestyle, parang sidekick na laging nandyan para suportahan ng bida, ikaw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo. At sagutin mo sa comments, ilang itlog ang kaya mong kainin sa isang araw? Ako, aminado, kaya ko ang 3. Pero curious ako kung sino sa inyo ang egg expert na kaya ang 4 o higit pa. Kaya mga ka-egg lovers, tandaan, balance, moderation, at tamang choices. Yan ang tunay na recipe para sa healthy at happy na buhay. Exciting, di ba?